Oi. Oi, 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 hain ka man yan nato nyo. Sige daw, hala daw. Bilingak niyo. Hala daw. Man, katoy-toyan ni. Bakat. Kungango. Oo. So, maupay nga, maupay man. Masirom ka to nyo, masirom. Maganda, morning, anay ha. Kita, ha. Kita. Taman. Unahin na kita, ni Barkadero. Singin din ni ha. Ay bisan ako paghihingan ko pala ini nga lugar ha. Ha. Sus Ginoo. Maida kanipaan. Ha. I'm just making you that's all folks. So mga kasangkayan may dakuhan tayo tuyo. Saan kita mapakadto yan ito na ako na baga pagbuburo balabagan. Kabahin ninin han mga nag-PPM, han mga nagpapaabothin mensahe nga inin nalilipay hira Tagalog and English. So I would just want to let you know, and I want to say something in ano English paghimang rugab. Okay, let us storytelling alay because there are a lot of our friends who are sending messages and even commitments nagko-comment ba. Salamat gudhin maupay hayo hanat nalilip ang napapatagan tahing kalipayan bisan la even if I'm only starting point. I'm just new in doing this such job, okay? Turn around again. So masirom. Ayan Embarcadero River. So I want to say something na if ever this is very important matter for me na if ever po bangin ako baga po kasi magawan ako ng hindi maganda, lalo na po na sa ganitong aking ginagawa hindi ko naman talaga to inaakala na mamamahagi tayo ng kahit konti. Baka po kasi magamit ang pangalan ko na may magsusulisit na ibibigay kay Sangkay Tonyo. Alam nyo yun? Please lang kung meron man kayo gustong ipaabot, please directly na lang, i-direct mo sa akin. Makipag-coordinate po kayo sa akin as possible, tawagan nyo ako. Pero kung meron po sa inyo tatawag o magte-text at siyempre hindi natin alam, gamitin din yung pangalan ko, makakahiya yun, di ba? Wag po tayo magpaluko ha. At hindi po ako nanghihingi ha. Never po ako nanghingi ng mga donasyon o anuman na pundo ha. Wala. Never in my life. Meron lang isang pamilya na kilala, magkakapatid, nandun sa abroad, nagpadala sila sa akin ng pamaskuhan, at yung pamaskuhan na yun po ang ginamit ko. Never pa ako nanghingi. Meron din nagbigay ng panggasolina at para kay tatay. Yun lang. Meron din nagpaabot ng 500 at naayo rin magpangalan, wala, hindi ko pa makita si tatay. So yun lang, please please coordinate with me. Ayokong magawan ako ng istorya, okay? Kita yan man, kita ka magrasa nga sura ha. Adin lumo ha. Adihin pata ha. Adin mga karuyag pag magtambal itong ira mga siki na para ka magpakalakat, mindunggo. Usa pa. Utan ha. Ngan. Kunhain ako yan ha. May dapapaitan may kalha ito ha. Adi paring Jun, Mikini. May dapa Bicol Express. Ha? Pagka di ka mo habuntay, ha? Habuntay kay adi lang harani iton may munisip may kuan. Nga adi sangkay Alex ha. Sangkay Alex amo niya na ito na marasa to niya tuba ha. Order ka mo ha. Order ra iya. Marasa nga tuba. 1 year and 1 month. Taga Palo ini. Ngan manunumdum ka.
ito nga tuba, nagpapakaluluwas na ito. Kay 1 year and 1 month, nagkakamang na kay nabutukan. So salamat ni sponsor ini ha. Okay. Sangkay Villegas. Alex Villegas sa Apalo ha. Ang tuba nga bahal na bahal. Okay? Okay. Oh, amo niya Mikini ha? Mikini. Oo, Mikini mangan, ha? Full tank ulit, nagpa-full tank po tayo. At ayan kasama ko na yung 10 spaghetti at shout out ha. Uy, sa akin to ha. Oo, may dala tayong radyo kasi ang pupuntahan natin mahirap na baka wala ng signal, just in case, no? Sumali tayo ng kapalikat dati, pero hindi tayo nakapasa kasi hindi ako nagpatuloy kasi hindi lang basta-basta yun nasali, pero at least meron tayong radyo at meron tayong kunting alam about being responsible sa paggamit ng two-way radio. Kung saan tayo pupunta ngayon, pupuntahan nyo. Hindi kita yan na may diversion road. Ay, nito nyo yung trabaho. Nadagdagan at chinilas. Hindi pa kitang but nga kalsada. Ano ba ito na? Jesus. Oo. Kay Habayanas ito. Yan meron ako rito. Ayan, andyan siguro si Tililit. Ayun. Maumasko kita. Siya natin nga point. Siya natin nga point ha. Ay, Roderick. Siya natin nga point. Apay. Mamasko. Tililit, mamasko. Piso la. Ano hala daw mapiso la ha kadi pag imang roan kita di lamay ha ano ti ginululuto di da hala daw pakita ako ba nagdinig kumaon dagmay ha dagmay langaon na ka mo pero man ano ti usura dagmay nga ni dagmay la ay gadiwa kay Roman. Hinin niya. Mga apo kiton. Ay, nag-asawahan ang nanay hiton. Ay, magkaganak kini, waray na. Daluyo, Solano. Ikaw nagbabantay. Oo, ako tagbabantay o patungan nga akon. Senyor San Miguel. Maupay kinabuli Tililit. Awan nga rin niya, Tililit. Ha? Nga rin. Purit. Awi purit. Naman. Gido karasa hito niya yung ginluluto. Ang ganda itong sir, amon niya na bagasura. Oo, mana ka di sugaron tayo ni ha. Kaya namamas ko, bisan lang mapiso. Ha? Waray? Balito ka di. Adi nakigahatag hayo. Okay na inin. Ha? 100 la. Ha? Ay, magla tong kuya. 100 la ha, 100 la ito ha. Sige. Bagay paralitin sura-sura ano. Tapos ka di nagod purit. May dako gahatag hayo nga kuan. Hi mami. Siya nato niya tatagan hipurit. Oo, taga-Buntay ni dati. Man. Oo ha. Purit, happy New Year. Oo ha. Sige, ikaw na bahala ito ha. Oo, sige, bye-bye. Good night. Ha? Nay. Oo. Hinod to nga kanina daraga. Aw. May sawa na. Okay. Tuan sige. Tuyas. Tuyas. Simon dahil magdaraga dit yung biling ito niyo. So yung pupunta natin ngayon, medyo magaralgal pala yun. Uy, pahinga ko na iyo. Shout out sa iyo dito, ano? Okay.
Ayan yung ano natin, landmark. Oh. So mag-aralgal pala yung ano natin. Habang so ito. Oh, dito tayo dadaan. Oops. Oh. Tika ha. Kung saan tayo pupunta? Doon sa dako na to. Dito tayo sa may muhon. Hindi kita malusan. Mapamuhon kita. Oh, hindi. Muhonin din nga dapit. Oh, muhon ano? Parang nagtobalo dahin. Kirayo pa. So kakadunta. Let's see. We will go to, hinahinila. Kaya pagka maraganas man itong kuhan, ito natin 8. Ano man kabutang luwag din at di mau kayo noon, elementary school. Oo, meron akong classmate nung elementary. Malapit pala yung eskwelahan nyo rito Umuhon. Pero doon kayo sa Tanawan Elementary School, yung mga Sandino family ha. Pingaga. Oo, yung Sandino family, labi na si Juan. Oo, si Chito. Oo, si Sheila. May kalay ko. Ano nangingalan kayo na kayo? Dito mga sangkay. Ayan, dilimaya. Sikita tudyo. Kaya na, padayon tayo. Medyo okay man lang. Pero kung inihine, lagay kung magpapaspas, mag-aralgal. Tungo dito. Wari taman wait house. Wari taman windguard. Ayan, hadin auto. Kung kuha lainin, baga bigay-bigay lang din Pingaga. Oh, ini nangarugad lakin kuan. Mas ko ba? May daka piso. Isang 5 piso. Piso la. Tatagan pa pero ang trabaho ng pamilya ni Sinsilio Tuyas binigyan ito. Ano? Di rin natukob nga yaok. Di rin matukob. Baga marawat si plat manhak. Uho. Ano ayaw nalabalit ito? Ano ray? Hindi na kaga. Buti lang nakuan. Waray, sige ayaw nala. Kadi anay, dala maya. Talang trabaho. Kuriyan pa. Balitaw. Adi nagkikarataghay mo. Di rin yung paraliton nga panot si Boy na. Oo, sige balita. Ay gabara ka. Oo. Karota. Ha? Kanan ano pa yun Hatagit alien. May alien. Balitaw, spaghetti yun ito. Oo, di rin ito paralitong para ti unit sa buwina. Oo. Sige lang, okay lang. Ha? Oo, atin natin. Baga. Ay, pagkon ha. Okay. Ha? Sige mano ha. Oo, salamat kita kan Lord. Okay. Makadi ako, salamat. Kintagan ka pa yung panunaw-naw na no. Balito. Ito yung sinin yung tunyo. Oo.
ani, yun naman. Ito nga nagbabagtas, ito man, oh. May dadara mga Tupperware. Gawin ito niya asawa, wala ito na idara nga sa pala italan. Palayas. Para ini ngayon, dapit. Malagi kay. Aw. Diretso na lang ito. Tapos ang para balod. Balod. Mairayo pa. Aw. Oh, sige, thank you. Mo hindi ni. May deskilahan kaya po. Sus Ginoo. Paamo natutunyo, amo lang nataton. Ginlayon talan nga panhatag pero actually the purpose Kamiri. Oh, welcome to Kamiri ha. Oh, amo hindi niya Kamiri ha. So ini din he, makita ka mo. Kamiri ini din he. Oh. Oh, ato dito. Eskwelahan ini. Kamiri. Naingan ni nagyap kita yan ha. Oh. Pangaga. Oh, may din ni gym. Diri pa tapos. Oh, bangin naman. Pwede niya din ni tapuson. Oh, ay da gym oh. May kala no. Oh, may da gym. Oh, ha? So na yan nagyapon kita ha, Kamiri. O da ikaw taga-tanawan ka, di ka na. Pangaga. Ay nga ni kita, lahat mo din nga puro balabag. So amoy din yan era healthcare, may din era healthcare. Pero ambot yun tapos na. Oo, ha? So mati sugod kita nga di. For the first time in the history, welcome Barangay. Ano yun? Balod. Barangay Balod na ini. Itat kakantuon ta, mapakiani kita, kung hain itong hanging bridge. Kaya may din ni hanging bridge. Ano? Oh. Apay. Balod na ini. Baras pala. Oh, baras. Oh, baras. Hirayo pat balod. Pero magagian iton kuan. Magagian iton hanging bridge. Muna ito nga. Ito balod. Oh, ngadto na. Oh, pero di rin makagi, no? Shout out. Nilang kalakabalag ng kala. Shout out. Okay. Sangkaiton nyo. Oo. Mamay kala, no? Paghihingan nito pala din hinga baryo, barangay. Oh. Tumahusad pala din. Napitos nga. Oh. It mga motor din eh. Awan, kita tira sa rakyan nga. Mapay nga ka. It din eh, mga unikit mga motor din niya tanawan. Dara-dara niya retweeting shit. Tuyas gudun niya. Sarap. Rin ni mo kilala. Adam nanay. Yung tao dida. Ha? Yung tao dida. Ada, may tao. Ano daw? Apay. Kanda kanin din eh. Maupay. Penga aga itaw ito bong ay mana yung namamas ko gada punta dida piso dido ting pusoy nakikitan pusoy Tagalog ka are you familiar with Tagalog waray di ka makaintindi may piso ka piso lang oo piso 1 piso only 1 piso nila ito. Mga anak nyo? Mamamas ko lang. Piso lang. Ang daming pera ah. Sus, Ginoo. Oh, pahingi ako ng piso.
At ibibigay ko to sa kanya. Huwakan mo. Dili kaging tatagan niya yan. At biligyan mo ako ng 1 piso. Bibigyan kita ng spaghetti. Okay, ano tiyo sura? May din yung sura na. May ulam kayo? Ubos na. Sos, okay. Meron akong bibigay sa'yo. Pang spaghetti sa New Year o sa Pasko. Yan, ha? Hawakan nyo. Ha? Ano man yung sura yan, ha? Uray? Sus, Ginoo. Kala. Adihin kuan. Adin Santa Claus. 100. Ha? Okay, isa pa yan, ha? Mag-ingat kayo. Good night. Okay, bye. Bye-bye yan eh. Salamat kita ng sponsor. Bye-bye. Salamat. Okay, bye-bye. Salamat, Lord. Oo, mamay kayo ito. Santisimo. May daka piso. Mon. Piso la. Ha? Mapiso la kay namamas ko. Ano, kuduhala ka mo gani? Ay mani, ano ka, ikaw, wala ka klase, wala ka sulod. Ngayon. Okay, 5 na la. Pilo ka? Ha? Isoy ni? Gitu mo pa mo yun. Iya, yung na la. Ay, kisoy ni Day. Balik tawa din pan-spaghettihon niyo. Orela. Atag ni Lord. Aha, panguan la ito baga ilubla. Di rin na para lito para kuan. News TV na no. Sige, salamat to. Good night. Santa Claus. Saan kayo to nyo la? Good night. Okay. Ano? Mapakyan ako. Ay, hanging bridge. Awan din eh. Sige, salamat. Oo, mamay kala ito ano. Huwag nuri kita man makiyan ha. Ito kayo maglalaos-laos kita. Man agid. Okay. Muna yun hanging bridge over troubled water. Ano ha? Iglugar tayo nilugar din mga upay. Di din nala man pwede tayo bilin. Opay, pwede makaparada. At bispa, yung bispa natin inano muna. So ayan Sus, Ginoo, ito na yung pamuso. Meron CCTV pa yata may CCTV pa sila ha. Kalain mo, So ito, on this day forward, we will now step step music video. Ini dengan CCTV kita kah? You are secured here. Kami ito hanging bridge. Bukan kiwa-kiwa. Hanging bridge ito na balod. So, yan na lang tayo nakapunta rito. Yan may nagano dun. Ano kayang lalabasan dyan? Yung siguro yung San Joaquin ano? Yan yata siguro.
Inutot. Oh. Oo. So amo itong hanging bridge. Sa ini nga pamusong nga kilala gihapon nga hanging bridge din niya Barangay Balud. Nalulugarin na himutangin didihito na lugar itong tanawan. Oo. So hirayo ini kontrahan kukumpara nato na dito sa Kabuynan. Kabuynan nga dapit to Bislig. Oo. Ha? Ang ikala. Ganyan ni kita ini. Ang barubalabag. Ang uyab. Oo yun. Oh. So, may dyan na riverbanks. Riverbanks. Diri nga yung pwede man na magdudungan ka ta. Ha? Diri kita pwede ito magtapo. Kaya no ka na udak. Agi ya. Kikita ko tayo ha. Oh, good night. Sweet dreams. Oh, gusto niyo din trabaho naman. So amoy yan. Kuan. Tingaga man oh. So amoy ni an. Barangay Hulan oh. Inot kapitan yan na din eh. Barangay Balud. Aw. Amot Barangay Balud. Barangay Captain Jimmy Barona. So nakita ka man ito ano. Amoy ni ito hanging bridge iton tanawan din he Barangay Balud. Ito mo pawapawan man ini. Oo. Sisirong liwat. Nakita man kami ito ano. So okay. Mission pass. Sa nga aton kuan. Sa nga aton na nainganian. Oo. Imbot yung dara ko ang pido. Awadi. Ano maparong kita. Nagliwan kita yung battery. So total nandito naman na lang tayo rito. Bihira lang din tayo makapunta. Dahil isa pa, tagal pa ang pista. So let us explore the place. Sana meron din tayo mabigyan dito na pamilya na ng spaghetti. Oo. So makita mo naman ano, makita nyo yung ano itong tubig na yun, sapa ba yan o river, Jordan River. Oo. Tao pa dito, may bahay pa dito. Oo. So makita nyo yung ano hanging bridge, ganyan ang ano forma ng hanging bridge dito. Oo. Yan ang Pamuso. Kilalang may hanging bridge dito sa Tanawan Leyte sa Balud. Oo. Oo. Nakapagpalit na tayo ng isang battery. Wala. Medyo ano dun. Dito tayo sa kabilang dako. Let us just explore this, ano? And let's be thankful for this weather kasi kaninang madaling araw umulan. I was thinking na hindi tayo pagbibigyan ng panahon. So salamat tayo sa Lord. Kalahin mo no? Tunyo. Ha? First time in the history of human being nakita sila ng kagaya kong tao. Ikain ka nga. Iirit ang trabaho balik. Ginlilipat-lipat nimit magkirita. Baka scammer ka no? Wala nga dito ano. Hindi tayo pwedeng welcome to my vlog. May sumigaw. Ay ako. Punta natin dito. Baka meron. Ito na lang. Sino kaya ang nandyan? Dito na lang natin ibigay para pag Christmas party nila pwede natin yan. Apay. Hi. Kumusta? Hi sir. Oh sir, mapakian ako. I'm Anthony Garces. Yeah, San kay Tonyo no. Saan tira Christmas party? 19 pa po. 19 Parents and students. parents and students. Sir, ganito na lang. Ikaw nang bahala.
may hatag ako, baga usgad lang ka kilo nga spaghetti hon. Okay, boss. Sige. Pwede na ano, makaka Opo, para kabata. para kabataan ano, sir. Ano mo nga ron, sir? Celso sa Maldirin. Celso, an Barangay Balod. Wow, Ha? thank you Oo, very ha? much. Opo. Para may danira baga para Christmas party ano? Thank you very Oo. much. Yes. Oo. Salamat. Yes, Oo, so ani din yan mga estudyante, oh hi. Hi. Good night. Okay, bye-bye. Thank you, sir, ha. May din ako na nire spaghetti, ho. So, tama, di ba? Ang galing mo ito nyo, ah. Minsan, gumagana rin yung utak ko, pulburon mo, ah. Hangin. So, ito. Back to basic. Let's proceed now to cross the bridge until we reach it. This is now the hanging bridge of Tanawan. So tama, no? Buti na lang may patagal pang Christmas party ng mga bata sa ano pa, sa 19. So kita nyo naman ano, tuwang-tuwa yung mga bata. Malaking bagay na yun, 1 kilo yun. Okay, kukunti lang sila. So meron na silang pang spaghetti sa Christmas party this coming December 15 o 19. So sabi ni kuya, pwede daw idaan dito yung motor. Nako, wag na oy. Kaya tayo hindi makatawid. Hinihingal ka, Tonyo. Hinihingal ka. Puro balabag ni Tonyo balik. Kakatuyo ka ira. Man, kung kaya naman kuno pa sa kaon motor, kaya agad. Pero bali man kita balintong Rosie. Ano sir, ano? Nakaya na, nasad ka. What time? Sige daw. Wala agad ano. Man. Wala agad. Man. Wala agad ano. Magkarititan din ni. Oo. I-search na lang ako. Sangkay Tonyo. Sangkay Tonyo. Oo. YouTube channel. YouTube channel Sangkay Tonyo TV. Facebook Sangkay Tonyo. At may alien kuan profile. Sangkay Tonyo. Oo. 80. Sige daw. Kukuha. Antay ko. Ikaw correct. Man. Oo. May kalahiton. Dapat ako ito dito. Oh. Amo niya sir, hinahinil ako no. Hindi naman darali ang liwat. Karit, hindi ko kaya. Bahala na lang. Panhatag ko na lang ito na ira na tanan. Hindi ko kaya, hindi nga kahit tason. Motor. Jesus, santisimo. Papakaluluwas man ito. Ay, ito niya yung trabaho. So, salamat Barangay Balod. I have speaking ha. Gusto ko ngayon balikan to. Gusto kong balikan. Ang Barangay Balod po ngayon ko lang nakita. This is through the effort. Yung congressman pa, yung dati nating kasamahan. Si Congressman Ted Filon. Kung kilala nyo si Chuderico Chuderico Itong Ted Etong, kilala yan, no? Through the effort of Ted Filon, yung dating kasamahan natin yan sa ABS-CBN na naging congressman way back in 2000 ata yun yung tumakbo siya. Oo, naging kasama ako nun. Kami nila Sir Hector Go, ang kabatsmate niya ay anak ko. Yung anak niya kabatsmate niyo si John Paul Go. Oo, shout out kay Manong Ted. Andiyan pa. Nakatayo pa yung ano nyo, yung Barangay Balod, yung hanging bridge. Tsaka kasama ko noon si Ninong Tor Bibar. So shout out po.
Okay, kunin ko na yung kabayo ko. Huwag na po, sakit nga ayam. Mambot ko na ayam ito kung mula raw. Oo, natago. Kikinita. Ayam ito na. Di ito mula raw. Oo. Nagkikiniwat iya talingala. Pero matasigit si platak. Oh, so, salamat Mano. Oo. So today I am very well blessed na na-conquer natin ang na-conquer natin ang hanging bridge ng Tanawan Leyte. So padayon tayo. Pupunta tayo sa Malagikay ang labas natin. Michael Lord, thank you ha. Nakakakadto kita ng mga lugar nga diri ta pananingan tuhan. Ini bagay nin survey. Bagay nin survey. Okay. Surveyor. Okay. Murukot. Pagyanan kita. Ay mana namin niya. Ano rin niya dida. Pagyanan kita tubayaw ang tanalot. Yung matog na matubig. Pinalak. Man. Busog-busog mo rin. Ini. Uy. Kabataan. Shh. Shh. Ano tidak? Naningis na may mga korta nira. Shout out. Okay, ayun na lang. Ngali. Inlilibrita naman. Marishoot ka bataan. Butela kantidad. Lipay. Rayapat Malagikay. Payaga. Ay. Rayapat daw. Okay yan nga iskulahan. May kaya din iskulahan. Iskulahan yan ito ano. Ano nga lugar? Doy. Ano nga lugar? Kabalagnan. So, oy. Di kita kabalagnan. Ano ko yan kita kadali. Hi. Babalabag na ini. Okay. So ani kita yan kabalagnan na. So pasya dahon taliwat kun ito nira kapilya no. Apingaga. Anot may ada? Ay, simbang gabi. Anong oras ito din simbang gabi? Alas 5 ton. Awaga. Pero kanang kuan, kanang simbahan dako nga padya no. Kanang San Joaquin na ning cover. May kalay ito hindi kita nasabot ano. So Pasko na din gidyo kay mga simbang gabi na. Yan ang atirabot nga. Pizza 16 Biyernes alas 5 didi kabalagdan itong panimba. So sakop na itong San Joaquin. Okay, wala, good night. Okay, bye-bye. Bye yung mga bata. Shout out. Follow me. San kay Tonyo. Hala, good night. So mamay ka ito hindi kita maaram manood na natin nga kanan sakop pay niyan ko sakop payahan may ispilahan din sakop payahan ko bibira na kakadlo kita pakikita pala din yung kanto yung kabataan. Bye. Shout out. So yan na lang kita hinaningan niya no. Amin yung tira at kapilya. Tapos ito yung kanilang elementary school, di ba? Hi. Hello. Hi friend.
So Kabalagnan Primary School, Tanawan 3 SD card. Hindi ko lang na-record kasi nag-SD card full eh. O memory card natin eh. Madali mag ano, 32 gig lang kasi. Tonyo. Ay, sorry. So for the first time natin ulit Kabalagnan Primary School, shout out sa mga nakausap din natin doon. Ngayon ko rin din nalaman na ang simbahan doon na kapilya ay sakop na po ng San Joaquin. Hi! Galigin inaya didi. Nahinay lang to niya. Oo, mga kaloy ito. May dito mga bukid. Ang mga mountain trekkers ba? Dami din nagpagupay ha. Tanawan. Dami din nagpagupay di mga kuwan. Kapasyadahan. Tripping trip. Tripping trip. Pero trippings. Okay na trippings lang. So andin eh. Public multipurpose. Welcome to our new. Ano nga barangay doy? Kabalagnan Lagihap. Ano ito? Warela. Kung mag-trippings ka, pagyan pa mas. Actually, mga pailainin na akong binubuhat kay amin na karuyag buhaton. gusto kong kinabuhi. Mag-trippings la. Lakat-lakat la ba? Travel vlog ba? Isla baga warayhang kag ita akong lahin bisan naman nila yung parang tag inaakan. Ito importante ito, hindi yung nakikita nga lugar. Ano? Tama diri. Parang ko ini. Oo, amo ito importante. Itong lugar nga itong kukuhan salit. Pag nakukuhan ako pagpaparong hit camera nga diri nakarul ba nga so gadin ba nagmumotor ka kay karuyag ko itong makita nito itong lugar na at ginaagian nga maupay kalsada simentado na so maupay padayon leto tunyo paog ka. So amo yun takong karuyag maga sana lang umidad na pabati. Sana umidad din nga camera kay pagalagas-lagas na gear. Salit ginihirutan ko ini kay panalagsalay ni nga camera yan ha. Makita ka man bisang panibgin uruwas-iwas. Inin diri maulul-haulo, diri ba malipong ba. So ganado la pag video. Sa lagi ito maningan ni pari tao dida tao kita din nga lugar sa din nga lugar kasagaran mga nakikita ko mga balay pipili kanina ba ang talo ang ganda purit ay mapingaga ganda purit ba no uyab ni Louie no unan niya kamulay mapingaga shout out hey sir naman may tao dito baking kita baking apay mana ay pagagi o dida mo pay man tiyo garden soils manak mahusay man kayo mga tanom. Hay, ito yung balay dida. Ito ka ganito. Dayan na. Hain. Mamamas ko kung talbalit. Mamas ko lang kung may ka piso. Piso la. Papalit yung tubong. Patok ka. Balitaw inin gasin ko may danaw pwede data Manila at ay ihatag ko na lang mo para untay nin dida adin baga kuan pag ilobla galyita di patatas ini makarob pwede nin paks yun ha balitaw adin spaghetti yun ha thank you orisa pa yan
Ha? Salamat. Alis pa yan. Dam gating bintagan ada. Baga naglilibot la. Ani mo nahikitan. Oo, ha? Sige, good night. Opo, opo. Sige. At shout out. Nakarukitan piso. Oo. Thank you. Oo, mamay ka lang. Pinanuyo ko man laton nyo. Thank you mana. Bye-bye. Di kaya man. Tataguan pala dito. Apay mana. Mana may daka mo piso. Oo. Di mo mas good luck. Ano ginawa sa luto yan? Nagpapataya ka? Ano tiri niya na? Oy, 6'5". 6'5" it ada. Kapag nga gamano. Itiri niya na 6'5" it yan 6'7'9". Pwede mo din yung piso. Mas kuwag. Balitay na yun na pag biniling. Adi akot na adin kuan. Di rin ni paraliton. Adin ispaghetihon para yan ang Pasko. Oo, karaw tanala ilog la. Oo. Salamat. 6'5" it. Ginawas na waray pa. Ay la pagbagdok ha. Sige balito. Oo. Thank you. Good night. Ay, good night. Inay ko no, God bless. Marisyo. Tarawan ano. Di rin patarawan. Sugad. Opo, mana. So, padayon kita. Thank you, mana. Kali ako. Alright. So, padayon lagi apang kita ng mga sangkayan. Na ano ka pag inaron din kayo piso. Diri kay marang kahit nga piso. May dako itong dida plaza, lagas. Pwede ka piso. Agoy, nanumdum na luwatan, pwede ka piso. Nanimit piso. Antonio. Piso-piso la. Oray, natagpiso yan na. Yati. Again. It's a kind of healing process. Inuulit ko yung mga may sakit dyan, may dinaranas na depression, ako kaya niyo yan. Tingnan nyo ako, hindi pa ako naka-recover. May side effect pa rin. Apoy, kaupe din mag-upoy. Sabi apoy, sulsugod ta na line kaya sigurado ini gagawsan tayo tanawan lagyap. Ano pa kita, alam pa naman kita may ganito nga ibang dimension, pero okay labat budyo sana okay lang tudyo makalilipay ni nga gimbubuhat nga travel while you wait, buro balabag everyday. Oo, mamay ka la so dakot bulig talaga hinin nga itong gimbubuhat kay diri lang nakakahatag-haton panunahon na kaliawan. May daghang gip nagkakalilipahit at binubuhat. Di ba? Tinuod dito May daghang nalilipahit aton gimbubuhat kay diri lahit kanan panhatag. Diri laha kanan ang paghatag. Kay ini, kaya nalay ni nga Pasko. Oray na masunod. Bangin nga ni tubtublain nga Biyernes. Oo. Pengaga. Ay gida nakakyut. Amo ito. Ano maringasa dito motor. Ay nakita mano. Malagi kay na. Alam malagi kay naman ini. Malagi kay na ini.
Uy, ay, ay. Orela sa buta. Ito man ang tatagan. Kay ikaw, sinagit malagi kay. Mano? Pagido, karisyon ito na yung trabaho. Mana, mapingaga. Mana, mga rulaking bulig. Ay la, ito kay mapiso man la. May dana ako dito. Iba liwat na tao. Kang kanit anak. Sige nagad mo. Ayaw, mapiso la. Magtutuka ko. Ay nga tuyas. Aw darahonon tawa. Aw tat darahonon ano. Ay tuyas. Ay nga tuyas. Balitaw man. Adi nagkigahatag. Spaghetti yun. Ha? O, baga binuntugad lad to. Tuyas. Paugod talaga. Ay spaghetti yun ini. Di rin yung paraliton. Yan na nga. Ha? Ano maninin? Imo. Jadi kayo ito ayaw. Waray kabaliyo, sir. Waray. Ingan na nga ro laking piso. Tuyas siring panin. Tuyas. Balita wa. Imuha na lang ito kung ano, kung dineyo, kaila. Di rin ito paraliton, yan ang natsibina, no? Oo, ha? Waray sa pa yan. Oo, ha? Sugarong talanay. Malagi kay, marami kong dekagi. Tigag dito may muhon. Napakadto kabalod, tas libot din ni. Kung pinahit kalsada, no? Tala, sugarong talanay. Mana ha? Waray sa pa yan. Diyos magbayad. O dirit maupay nga darahonon. Iko-korekta ito. Itong Rico nga balay, oh. Man. Rico nga balay. Rico ito. Last na ini. O dito may pamanusa dito. Subuha pa ini. Oo. Parong tanay. Panimalay ba o naturo-tarit sina. Pengaga. Malagi kayo na ini. Senyor San Miguel. Mati ko. Andin din kanda. Kanda mano iyo. Man, kanda mano iyo din ni. Oh, nauran. Man, kanda mano iyo. Mano iyo. Ano marites? Tayo piso. Man, digbay. Sulod kita. Manilot kita kaparasan. Hindi kita kaparasan. Kung ano lang tutubtuban. Kung yun tutatagan. Oo, okay. Johnny Be Good! Johnny Johnny Brad. Sarado dito. So initikat yun ni kaparasan. Natariti pagod. May tao didi. Apay. Ani ka na ako eh. Mana may daniyo. Namas ko gadla ako. Namas ko may daniyo piso. Mapiso la. Piso. Mapiso la. Oo. Di rin natukob nga ayam. Baga maraot at siplatak. Imo na la. Balitaw babalik ko tayo. Tuyas ano. Lord. Paog ka man. Tunyo. Di mana. Di nagigahata game. Ay di rin nanin baga paralito na no. Baga spaghetti ini. Salamat Lord. Kaluyan kalag purgatorio. Taga ruta sa kaim taga didi. Hindi nga barangay. Ha? Taga Buntay. Oo. Pero upay na ako ha. May dadida ibang mga tarambalon nga iba. Pero ako taga Buntay upay na ako. San Martin ako nga dalan. Taga likod ka. Ay, bugto ka ni Kuan. An sigin mga pasiksi nga. Sigin ay daday.
Mag-pray gamit Facebook. Ito ada. Sige to ti Sumba attack Sumba. Ha? Sige balito. Naglibot ako ti kang hakuan, ti kang ditong mohon. Ginawasak di daw lagi kay tapos baga kuruan ko papan uruang adi. Ha? Tala. Good night. Good night. Ha? Oh. May nakikitan. Anay. Last ini. Last na ini. Oh, last na ha. Kani o kita last na ini oray nasulod. Anay. Bagay nakitaan ko nga ermitanyo. Mga ay nagtudin daw. Lagas siya kinitaan ko tuman. Ito balbagong kita ni Lolo. Apay. Yung ermitan nyo. Bakit kami tungkod? Apay, lo? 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 Apay? Pengaga. Mabilis kita, mabilis. Ako ni mo nawawara nga apo. Nakilala ka pa hakon. Ako ni mo nawawara nga apo. Nakakaintindi kayo, bungol ako. Oh, di ka na nakaintindi. Hay ka na ako eh. Hay ka na ako eh. Where you belong? Ah, Where do you believe? Oh, where you live? Waray na eh. napakaintindi. Di na ka na ako eh. Di na nga daw. Di. Oo, ako ito. Arit akon. Oh, sige. Oh, di kami naghihibaya. Gahatag tanalay. Oo. Kagan kayo ni Lolo. Oo. Di kami naghihibaya di oh. Man. Imo. Spaghetti. Spaghetti. Oo, man. Di na kita naghihibaya. Tapos taguwa di. Man, pangunin mo. Salamat. Oo. Ha, sige. Kaya nim nga to. Kaya nim. Sige daw. Ano man, kadi, dadun tadi para diri ka Korean. Totoo Lolo, ano. Ay, dulot iyan mga kaupod. Pero, lagat ermitan nyo. Di ba? Yung trimisa ni Mitlagas, diri to ni Nanay Landa. Oh, di. Turog. Digib dito lagas intalon. Mga Oh, kasi nakabilagas. dudwala ka mo din eh. Hindi lagip na bati. Adi na. Okay. Ha? Salamat. Okay, Roman. Tala. May dengan nira pa mong bugas ada. Oo, tira balay. Okay, Roman. Adat mga anak ito. Hala. So boundary na kita tunyo. So pamahuway kita. Oh, so dinalak na extra. O diri pwede mag extra kay uli pa kita. Tikad it magmumotor na lang kita ti uli. Uy, karisyola live. Adi nala, tagan ko na like ang kwarta. Ha? Aman. Oh, ha? Sige. Oh. Hala, sige. Thank you. Oo. Alas na to kasi mana. Ana ko lang to baga nakita ko. Now naman nakpagkita kan una ko nga nakpamati ko. Ermitan nyo dadto. Ha? Okay kon kuan. Sige ba ko ginatagay. Takay kay kumita man ako nauna man niya. Ha? Sige. Tala. Oo, di rin na nakakabati. Hindi na kami nagkakaintindihay. Oo. Hamat mga anak ito. Oo. Mau, may da nagtitimag no. O tala ha. Sigurong tala na eh. Oo. Kami makita na TV. Bakaraw. Di rito okay la ito. Man. At i-wish nyo na la ako. Oh, I wish nga sana Oh, dapat yung mga kuligan. Dire. Dapat yung mga kuligan. sana makasawa otro. Ingat. Kanangan. Ha?
Sino? Vlog kan. Oo, gino makilala. Makilala. Tala balita ha. Sa karon tala na eh. Oo. Thank you. Ah. Okay, so boundary na kita. This has been your... Oy, hey Brad. Sangkay. Alright. Shout out. Ha? Wala ko pa sticker, Ayla. Mapahimo kita ha. Oo, sige. Mamay ka lang, ano? Speaking of which, kinanglanon natin na yung sticker. Oy, ano ya? Bumati ka mo ito. Ah, baka naman. Ah, baka naman. May magpapa-sticker dyan. Wala ko brutong hiton. Wala pa kita sweldo, ha? So, okay. So, karoon ta na lang ano? Kakawara-wara. Ikain ka. So this has been your friend. So ano yan, tro. Ayun ba? Okay, so good. So this has been your friend, no? Mapasok-pasok. Okay lang. Nag-enjoy naman ako mga kasangkayan. So bisla baga sugad ano nga paagi. May danat na paambit, may danaton na paambit na palipay. So baga iba taga naton ning gutay nga kantidad. Gadlad to kagatos pero dako nagtamagulig labi na dito kanda kurit ano sa dito yung talon nga pagula dinhi. So inutro ko maglilibot lagi pa ko bisan waring panaratag kaya no itapon lang ni purpose actually itong pagwala paglibot lang itong tanawan itong mga waray pahinga ngadtuan. Okay. So anya ko yan at didi may tiga diha may ano yun nga lugar? Ano ba yung lugar? Kabarasan Guti. So anya ko niya may Kabarasan Guti. Papasalamat ako di padayon nga pagkinita ako niya akong puro balabag. Maraming salamat po talaga. Kahit paano papasaya ko kayo. At muli inuulit ko baka po kasi meron sa inyo gumamit ng pangalan ko, please lang wag po tayo magpadala sa mga ganon na mga ano kasi marami ngayon ang mga ganun na nangyayari. Okay? Hindi po ako nanghihingi, hindi po ako ng mga donasyon. Yun po ay kusa ko. Actually, inuulit ko pamaskuhan yun sa akin na ginamit ko na lang. Pinamahagi ko na lang. Galing po yun sa abroad at napakabuti nila at binigyan tayo ng ganun na blessing. Siyempre dahil binigay sa atin, ibigay din natin. Mas nangangailangan at mas marami pa tayong napasaya. Kita mo, kung sa akin lang yun, hindi ako lang masaya, di ba? So at least ngayon, marami tayong napapasaya. Muli, yun lang. This has been your friend from another star. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Bye bye. See you another vlog. Charot. Parungan na niyo. Parungan ko na. Bye bye.